Lilinis si Chinchin. Pangako mo. Ayun po, good morning. Aga tayong gumising. Magsasaing tayo para almusal ng anak ko kasi papasok ng school na naman. Araw ng Biyernes. Kasi mag-iinit tayo ng tubig pampaligo. Tulog pa sila. Madilim to. Time check natin ay alas 5. Alright, saing muna tayo. Ayan, gising na rin. Gising pero nakapikit. Kuya, ano siya natulog? Ano siya natulog kagabi? Sino nauna sa atin? Ako? Puyat talaga ako eh. Sakit ng ulo ka, nakatulog ako. Ha? Umulan kagabi? Oo. Umulan pala kagabi. Nauna ako natulog sa kanila eh. Ang sinaing ko. Kulo na. Ma! Muna di sinaing. Ito sa labas. Iinit na akong tubig. Paligo ng anak ko. Tapos mag-iigib na ako. Tapos papasok. Lagang panggatong. Bali, naubos ko muna yung mga kawayan dyan. Pag naubos na yung mga kawayan, ito naman mga kahoy. Tapos mag-iigib ako ng tubig na gagamitin nila dyan sa CR, pampaligo, pambuhos. Yun nga, ayaw kong pagpaigibin yung asawa ko kasi siyempre may sakit. Tapos is siya. Mahirap na kahit matagal na, kahit mga 9 years na siyang nasiis. Mahirap. Ito yung gripo. Malapit lang naman yung gripo namin. Ito lang. Ay, igib muna ako. Para tuloy-tuloy na yung gawa. Para pag natapos ko na, maligo na rin ako. Tapos, pasok na rin tayo sa site. Alright? Natin ko muna si Bibi. Tapos yung project nila na pang garden. Time check natin ay 7:16. Tapos pupunta na tayo dun sa site. Hindi pa ako nag-almusal. Nak, umayos na. Hawakan mo na, nak. Sumakay ka. Sakay ka muna. Kaya mo? Oo. So, Hawakan mo nga, nak. Ayun, ako ay mag-aasikaso na din. ayun mga kapartners, dito pa sa bahay. Yan, wala pang ulam. Marinate ko muna to. Yan, bumili na muna ako ng isda. Para pag uwi ng asawa ko may ulam na. Bali mamarinate ko sa ng suka. Pipirituhin. Yan. Tsaka may gulay na akong binili. Talong. Pagka marinate nito, walis na ako. Kasi papasok pa tayo. Ay nako. Yan na, suka, bawang, paminta, sibuyas, may asin. Bali, ibababad ko na to. Para pag uwi ng asawa ko, may ulam na sila. Yan, malalaki siya. Ganun yung buhay ng paring Jason nyo. Gawa mo na sa bahay bago pumunta sa site. Masarap to.
May pang-ulam na sila. Ganun, bago ka umalis, dapat may pang-ulam na. Kasi kailangan naman tayo kumakain, sila wala pang pagkain. Pasensya na sa mga sponsor po kung bakit late ako. Kasi may rason naman yun. Okay na. Hindi na nga tayo nakapag-almusal. Let's go na. Punta na ako dun sa site. Nakamarinate na siya. May pang-ulam na sila pag-uwi. Alright. Ayun na, papunta na tayo sa site. Tanghali. Alas 9. Alas 9 na. Maagang gumising, late pumasok. Ayan po, nakarating na ako dito sa sa site. Time check natin 8:52. Late na naman tayo. Ay nako. Ang pasensya na sa mga sponsor, mga Jojo, ang mga viewers, pasensya na po kayo kung ulit tayo kasi siyempre may inuuna rin tayo ng mga gawain sa bahay. Ayan. Nag-asikaso muna ako dun sa school. Hinatid ko yung gagamitin dun sa kasi magagamtin yung asawa ko. So, basta yun, naka-prepare naman na dun. Pag uwi niya, pwede niyang lutuin. Kasi tayo may trabaho din tayo. Okay? Yan mo unawaan niyo. Lit. Totoo na naman yung mukha ko. Kabilad. Yan. Abang-abang kung ano yung ating magagawang vlog ngayong araw ng Biyernes. Alright. Ayan, vlog natin ulit kay Kuya Puloy. Ayan. Taas. Baba na ako. Baba na mo? Ikaw na muna. Ayan, sabi ko kumain muna sila. Naka ano na yung pagkain. Nagluto si Jamila. Lola natin! Ano eh? Lo! Kaya na. Kaya na. Hello, pista lo. Pista. Hindi lang dito. Kain muna, kain. Kumain na kasi ko dun sa bahay. Di na ako kakain. Amo ay. Jami. Timpla ng kape. Amo ay. Blooming pati. Ay. Iba na pag may secret admirer. Secret admirer ba? Amo ay. Almusal. Iba na yung Timpla ng kape. iba na yung may humahanga at siya ay humahanga. Matikman natin yung timpla na kape ni Ay, hinahangaan pala. Jami. Kaya Amo ay. Sa mga parang isang bali, maglinis-linis muna tayo dito sa loob ng bahay. Gumawa ng, nagpahinga muna si Kuya Puloy. Kasi mainit na sa taas, delikado. Yan, linis muna tayo dito sa hagdan. Kaya dali-dali. Para kung saling matulnogan na siya, ay ano na lang. Hindi na gaano marami yung lilinisin. Tanggalin ko muna yung higaan ni tatay. Yan, baka madumihan. Ulit.
mo lamang ang aking mukbang. Halika na, halika na. Pilit kang hangin, pilit ang hangin tapat. Pawis sa noo. Ayan. At yun o. Linis muna tayo. Ayan. Para maganda ng tingnan. Pangako mo ulay walay ingatan sa susunod na habang buhay. Linis na lang, wala nang gawain. Linis na lang. Kaya mo, tubig, pati. Matuloy yan naman eh. Ay, Tura. Kaya di pwedeng basahin. Tapos sa pintura. Sayang yung ano. Mas linis na lang tayo. Clearing. Lalapit ng turnover.
sulod. Nandito. Nandito. Kung sino ay simula na doon? Ha? At ayan po, malinis na. Ayan. Pupunasan na lang siya ng basa para masimot yung ayabok niya. Para unti-unti na lang mawala yung mga alikabok dito. Okay. Yun na lang naman yung mga gagawin dito kasi mga ibang retouch at sila nasa taas din nag-welding. At tingnan nyo na lang po sa vlog din nila sa mga kasamahan ko.
Init. Ay, doon tayo sa likod. Yan si Chinchin, oh. Sinusolicitan ng mga... Ay, kinukuha siyang muse. Nag-muse na daw ako dati. Anong ano, otokran mo na ninyo kung anong ano. Kung anong team. January Salon. Pag natokran niyo kung anong team, minsan na. January Salon. January Salon. Sigurado na yung kakahan. Final answer. Sula 4. No. Anong team nga ni? Dapat team. Tabistado ko team. Team. Uno ka na. Anong team? Uno. Sigurado na. Sabi mo na kung Maudari pa kami. Iyan to. Iyan ang mayroon yung bahay na ito. Oo, solicitan yan. Pinakamaliit na, 500. Iyan mayroon ito. Anong team? O, pag nahulaan nyo. Huwag niyo nang ulaan. Nagbibigay kasi naka-vlog yan eh. Ano nga? Hoy, bayad daw. Zone 4. Anong team? Yung January Salon. January. Sigurado na. Sigurado na ano? Mali. Mali. Real side. Oh. Kaya ro, Mali. research. Sa Dr. Research, kaya to. Oh, sala ka mo. Yung pinapahulaan ni Chinchin tong ano, yung team na pinag-musean niya dati. Ano to ah? Oh, nagkikipera pala Albaran. to kadto kung nag-misa. Karwa. Karwa, ay tama. Sisila mo. Wala isa yan eh. Ay, midget ka mo, midget. Di mo na ulaan. Saan na ba ko? O, sige na. Lagir. Ay, dad, di mo na nirokot. Kaya mo na yan. Ay, mabayad ka para sa Dinikit talaga yung sticker, oh. Ay, antay. Lagir ka na mo nagtao. O, sige na. Sana manalo kayo. Oh, salamat. Sige, sige. Sige. Subscribe guys. See you next Oo. year. Lilinis si Chinchin. Hindi na pagkabasa ko. Ano yung sinasabi ko? Sige ba yan? Surado. Ay, di na ba yun? Nakuha ko yan? Basaon mo na. Basaon mo. Para dali ka magpasuloy-loy sa na. Dahan-dahan lang yung walis mo kasi didikit dyan sa pintura. May buwan ba niya? Oo. Naglilinis, tas mamaya alas din yan kasi may practice ulit. May dayo sila sa Albay. Albay, no? Albay. Tas doon sila matutulog sa school daw, sabi niya. Kwento niya. Yan, linis-linis sa bahay niya. At yan po ang ganit ang vlog na to at maraming salamat. Siyempre, thank you sa mga sponsor, especially kay Kuya Jude. Yan.
Sa lahat, mga sponsor. Mga viewers, salamat sa inyong mga panonood sa aming mga vlog. Ano po? Bye-bye. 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 Bye-bye.